Naranasan niyo na bang maiwan ng mag-isa sa ibang bahay? Tahimik, sobrang tahimik. Kakaiba pero nakaka-excite. Nag-uwian kasi ang mga kasama ko sa boarding house sa kanilang probinsya dahil mahaba-haba ang holidays. Nagpasya akong wag na muna umuwi kasi wala din naman akong gagawin kung uuwi ako sa amin. Medyo nagtataka lang ako kasi sabi sa akin ng landlord ko kung di daw ako uuwi, pagsama daw ako ng isang tao dyan. Di daw ako pwede mag-isa. Tsaka wag na wag ko daw bubuksan yung pinto ko pagdating ng gabi. Di ko pinansin kasi parang ang dating wala siyang tiwala sa akin. Mag-aalasing ko na ng madaling araw na nun. Medyo night owl kasi talaga ako at ito talaga yung oras na madalas ako matulog. Nakahiga lang ako. Nag-i-scroll sa phone para antukin. Ilang memes, ilang reels, hanggang sa unti-unti nang bumigat ang talukap na mata ko. May kumuluskos sa kusina. E di ko na pinuntahan, baka pusa lang naman ng kapitbahay. Nakabukas pa nga yung pinto ko noon buong magdamag at wala namang kakaibang nangyayari. Kita ko ang hallway, diretso yun papunta sa kusina. Sa dulo, ang gate, ang tanging labasan ng boarding house. Tinuloy ko lang pag-check sa mobile phone ko. Ilang segundo pa, sa gilid ng mata ko, parang dumaan. Napatingin ako agad. Wala naman. Laking pagtataka ko kasi hilak ko yun lahat. At alam ko rin na maingay ang gate pag sinubukang buksan. Guni-guni ko lang siguro, bulong ko. Ayoko nang takutin ang sarili ko, kaya tumayo na ako at nilak ang pinto ng kwarto. Humarap na ako pabalik sa kama para bumalik sa paghiga nang nag-vibrate bigla phone ko. Chinek ko kagad. Ang sabi, kapag lumingon ka, akin ka. Natawa ako. Sabi ko, sino kaya to? Lakas ng tama ah. Di ko na sana papansinin kaso may sinend dito na video. Binuksan ko. At dito, kinalabutan talaga ako ng husto. Video ng hallway papunta sa kwarto ko. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Doon ko tuluyang naramdaman na hindi ako nag-iisa sa silid. Nagmamadali akong mag-search kung anong numero ng police station. Nanlambot ang tuhod ko. Sigurado akong nilak ko yung pinto eh. So, paano yun nabuksan? Nag-vibrate ulit ang phone. 3 larawan. Ako yung makikita sa mga larawan. Nakatayo, nakatalikod, parang pinakikita niya sa akin kung gaano siya kalapit. Bakit? Para ba lumingon ako? Ramdam ko presensya niya pero wala akong nakikita sa gilid ng mga mata ko. Walang anino. Walang kahit na ano. Pakiramdam lang. May yabag na papalapit. Naramdaman kong may humahawak sa akin pero wala akong nakikitang kahit na ano. Doon ko naramdaman ang paghinga nito. Malamig, mabigat, direkta sa batok ko. Nanigas katawan ko sa sobrang hilakbot. Bigla akong napapikit. Nagdadasal ng taimtim sa isip ko. Paulit-ulit kahit anong dasal na maalala ko. Please, tulungan niyo ako. Notification ulit. Kasabay nun may tumakbo papalayo sa akin. Mabilis. Patabog. Binuksan ko ang phone. Ang sabi, pucha, bakit ako lilingon? Sa takot ko takbo ako sa higaan sabay talakbong ng kumot. Kundi pa tumawag yung landlord ko sa phone, di ko pa marirealize na ligtas na ako. Sinabi ko nangyari sa kanya. Ang weird kasi parang alam niya yung sinasabi ko. Sinabihan niya ako na umalis na sa lugar at wag nang babalik. Sa pagkakalala ko, di naman siya galit. Tinulungan pa nga niya ako na mag-impake nun. Nakwento nga niya sa akin na kagabi pa daw ako di matawagan. Nagbaka sakali lang siya nung umaga habang nasa tapat ng apartment. Gusto ko sanang tanungin ano bang meron dun sa lugar na yun. Pero naisip ko, bakit pa? E di naman na talaga ako babalik.
Masaya ako at nakaalis ako dun pero di malis sa isip ko yung nangyari. Ano kaya kung bigla akong lumingon nun, no? Ano kaya makikita ko? Di ko pala nasabi sa landlord ko na bago ako umalis ng bahay, may sinend pa to na mga larawan. Mababakas mo yung lungkot ng lugar. Walang tao. Pero alam mong hindi bakante. May iniwan pa tong caption sa huling photo. Ang sabi, aantayin kita.